tama, journey mo sa gano. Okay? Okay, this time another motivational speaker with the team On Fire. Okay? Do I have to say na grade 3 lamang po ang natapos niya? Pero ginagawa po niya ang gano. Ladies and gentlemen, our Gold Diamond Director or GDD, Mr. Benjamin L. Delas Junior. Or Senior. Good morning! Ako po si Benjamin Delas. 60 years old na po. Opo. Ako po, bago nakarating sa gano, grabe. Yun po yung unahin ko. Ako po, kaya hindi po ko nakatapos ang pag-aaral dahil po sa kahirapan ng buhay namin. Ang nanay ko, isang labandira lang. Yung malaking ilog doon sa Tarlac. Tapos, ang tatay ko naman, sinuerte nakapagtrabaho sa NIA, National Education Administration. Pero habang naghahalo na simento, nabundol ng truck. Isang taon siya nakaiga. Kaya wala nang choice, kundi tulungan ko nanay ko sa paglalabada. Galing ako sa school, elementary, susundin ko nanay ko sa hapon, aakyatin yung malaking yung breakwater ng yung malaking dike o sa ilog Tarlac, mga isang kilometro ang lapat, ang taas-taas, pasan-pasan ko yung planggana, wala pang merienda, hapon na, nangangato sa gutom, galing school. Yun yung mga naranasan kong hirap sa buhay. Kaya sabi ko, habang umakit ako sa hagdanan, lumuluha ako, nanay ko. Dalawang baldi na labahan niya. Tapos, puro sugat ang kamay, pati pa sa sabon. Yun yung hindi ko makakalimutan. Kaya habang inakit ko, tinitingnan ko nanay ko, lumuluha ako. Dahil sa hirap ng buhay namin, grabe po. Tapos, pag-uwi namin, yun, tsaka pala makakapag-merienda. Yung pag binuksan mo yung kaldero, yung totoong. Grabe po. Tapos, ang nanay ko, bago magdilim, pupunta kami doon sa Basakan, sa may mangunguha kami ng kangkong, sa mga hangkulin siya. Bago kayo matulog, inaatado na yun, tali-tali. Alas 4, madaling araw, gigising na naman kami. Punta sa palengke, hatid ko nanay ko, magtitinda ng kangkong. Grabe po ang hirap na dinas namin. Sa edad ko po na 13 anyos hanggang 15, dalawang taon ako, napasok po ako sa U.S. Lambert, U.S. Hardware. Una, dishwasher ako, katulong sa kusinero. Pagkatapos po, isang taon din ako sumama sa truck. Nag-deliver na, kargador na. Tapos, sinama ko ng pinsan ko dito sa Maynila. Nagkatok po ako ng kalawang dyan sa Nabutas sa baradiruhan ng mga lansyan. Nilagay ako sa babuyan si Mayor Del Rosario, Piping Del Rosario sa Nabutas. Nagustuhan nila ang servisyo ko. Sila rin ang nagkumpleto ng papel ko para makasakay ako sa lansyan. Pising. 15 years. 18 years po ako sa lansyan. Tapos bumaba na ako. Ang edad ko noon, ang lansyan ko, 17, magdi-18. Bumaba ako sa lansyan, 30 plus na ang edad ko.
magti-33. Sabi ko, tumatanda na ako, wala pa akong asawa. Bumaba na ako. Nung mag-resign ako, nagtinda ako ng prutas. Lako-lako. Isang kahon ubas, isang kahon masanas, isang kahon na pungkan, at pag mayroon lechiyas, apat na kahon talaga yan, lechis. Ang taas, ang bigat. Kaya siguro hindi na ako lumaki. Oo. Sa dami ng hirap ng pinagdaanan ko, kaya siguro hindi na ako lumaki. Pero papasalamat ako, malaga, buhay tayo. Alam niyo po, nung nagtuktok na ako ng kalawang, napapasalamat ako na may mga mabubuting tao, sila'y naglakad ng papel, nakapag-lansyar ko. Interaylan, ikot namin, Mindanao, kung saan, Masbate, lahat. Ikot namin, Palawan. Kaya, interaylan lang, marating ko na. Hanggang doon sa Borneo, marating ko na yan. Ngayon, nung nagtitinda ako ng prutas, bago umalis sa Divisoria, kumakain po muna ako ng mga buto-buto. Yung gano'n, no? Sa stainless. Buto-buto ng baka. Pinalalagyan ko pa ng dalawang hiwa na taba ng baka. Tuwan-tuwa ako kumakain. Pero hindi ko po alam na yun na pala yung magbabara doon sa puso ko. Nagbara? Kaya nung sa gabi, parang gitaran ako. Sa araw, nagtitinda ako ng prutas. Kinuha po ako. Yung kumpare ko na EXO ng barangay sa Malabon, barangay Tusuyang, kinuha po niya ako. Nung una, kuwan lang ako. Utusan lang nila ako doon sa barangay. Pero hindi nagtagal. Sinama ko doon sa may sumasahod na barangay. Kaya yun, pag may responding, tinamantak mo namin, gumaganon na ako. May bara na pala ang puso ko. Pinagsikap ako sa heart center, may bara po. Ang takbo po ng aking BP, ganon. Grabe po. Alam niyo po, kinabahan ako dahil positive daw, may bara. Kaya pala hindi lang basta bara, kaya pala ako madali mapagod, nabalutan na pala ng taba yung puso ko, hirap na magbumba. Kaya pag nirespondi kami, humupo na ako, hirap na ako makahinga. Ganun po pala. At sabi ng doktor, naninigarilyo ka ba? Sabi ko, oo, dok. Sabi niya, gusto mo bang humaba? Sabi ko, siyempre naman, dok. Alam mo ang mga tanong ng doktor, kasi marami siyang tinanong. Sabi nila, hindi raw maiwasan. At sabi daw niya, sige, ituloy-tuloy mo lang kung gusto mo bumata. Pero dahil gusto ko humaba, kinabukasan yung pag-uwi ko. Iniwan ko na kagad yung sigarilyo. Inom, maaalat, mamamatatamis. Dahil sabi niya, iwasan ko raw ang sobrang mag-isip, sobrang matuwa, at sobrang magaling. Pero hindi mo maiwasan. Dahil ang asawa ko, wala akong ginagawa, pagod ako. Wala akong ginagawa. Ganun po katindi ang isangin sa puso. Tapos, aburido ang asawa ko. Dahil hindi ko na siya matulungan. Kahinga muna ako. Hindi po maiwasan na hindi ako mag-isip. Ano na magiging kalagay? Nag-aaral pa ng mga anak ko noon. Buti nga sila, nag-aaral. Eh ako, grade 3 lang. Tatlo po yung anak ko dyan sa kasal. Doon sa una, isa lang. Dahil nagloko ang asawa ko, doon sa una, iniwan ko na siya. Buti may dumating pa. Akala ko wala nang darating. Opo. Kaya nung mayroong pangalawa, ayun, nakatatlo kami. Sila lahat nakatapos ang pag-aaral. Alam niyo po, yung time na nag-iisip ako, kumikirap siya.
pagka aburido rin ako, madali akong magaling. Dahil yung katayuan ko, wala akong ginagawang trabaho, pakiramdam ko, pagod ako. Kumikirot yan. Pag nagagalit ako, kumikirot yan. Pag nag-iisip ako, kumikirot yan. Pero sabi ng doktor, iwasan daw. Tanungin ko po kayo, maiwasan ba na hindi tayo mag-isip? Maiwasan ba? Para sa akin po, hindi maiwasan. Lagi ako tumatawag kay Lord. Sabi ko, Lord, kung may plano pa kayo sa buhay ko, sa sarili ko, bigyan niyo po ako ng sign. Dalhin niyo po ako doon sa makakagaling dito sa para ng puso ko. Dahil wala po kong 1 million, wala po kong kalahating million sa hirap ng buhay namin. Alam niyo, hindi nagtagal. Mayroon dumaan sa bahay. Pero bago dumaan sa bahay yon, ilang Merkulis na nandun ako sa simbahan sa San Bartolome. Ako po ay isang Katoliko. Nag-aalay po kay Poong Nazareno ng 10 pisong sampagitan. At lagi ko siya kinakausap. Hindi po nagtagal. Wala pa 1 buwan. Nadaanan po ako sa bahay. Doon po ako nang galing. Kung pamilyar po kayo sa DNX. Yun po yung ex ko. Yun yung ex ko. Nagdiamond po ako doon. Yan. 4 na taon po ako doon. Nagdiamond po ako. Doon. Bago po ako tumanong dito sa Gamay Touch, siyang nanong po, puno po yun, kasusula. Natutok, sabi po ako natutunan. Dati, mahina ako sa spirit. Pero lahat ng sinusulat ng speaker, kinukupya ko. Dahil ang sabi ng friend ko, kahit na wala siya, pumunta ako doon, aralin ko raw ang kapane, aralin ko ang prada, aralin ko kung paano kumita. Dahil pag inaral ko raw yan, para sa akin, hindi po para sa kanya. Yun lang po. Hindi ko lang po tinatanong kung apply, pupunta ka ba? Hindi na. Araw-araw po nag-aaral ako. 1 buwan, wala akong invite, nag-aaral po talaga ako. Yun po. Saka sabi niya, magtiknod ka. Dahil darating ang time, hahawak ka ng malaki. Ano po ang gusto niyong hawakan? Maliit, malaki? Malaki? Ah, mga kababayan, malaki. Malaking grupo po, ha? Malaking grupo. May ilato ko ba dyan? Malaking grupo po. Alam niyo po ba? Nang ating direct apply, si Mentor Joseph. Pangalawang apply ko, si Mentor Nemia Samson. At pangatlong apply ko, si apply Lorna o si Mentor Joey. Ayan, nandiyan sila. Sa grupo ni Mentor Joseph, 20 city, kulang-kulang kami 30, direct niya. Sa grupo niya, ako po ang pinakamarati ang grupo. Palakpakan po natin yan. Ayan, nandiyan si Sir Dio, sila Sir Reyes, si Apply Joey, alam po nila yan. Grabe po. Kaya po, yun po yung aking nakaraan. Noong nandito na po ako sa Kano, grabe po. Tuloy-tuloy lang. Ang una nag-light-light po sa akin dito, asawa ko po noong nagsisimula ko. Oo, nilight-light ako ng asawa ko. Alam mo, aalis ako ng umaga, uuwi ako, alauna ng ating gabi, tapos ang may bigay ko sa kanya, 100 o kayo 150, dahil direct siring, napakahirap. Bako-bako pa, hindi pa patang ang daan mo, bako-bako pa. Naranasan ko po mag-direct sila sa jeep, sa mga bus. Tinatanong ko pa ang doktor kung ano yung mga nararamdaman nila dahil yung product napakaganda. Kaya maganda po talaga na aralin natin yung ating product. Yun. Okay? Sige po lang, marami na po sinabi. Alam ko po na ako ay isang gold diamond na ngayon. Pero wala po ako yung sinusuot nila ng mga
yung coat. Pero pag umakyat na ba ako, inawan ako ng crown, hindi pa ako papayag na wala po kong coat. Kaya kung nakita nyo ngayon, nakapuro lang ako, pagtiisa nyo na, pagtsaga nyo na, pakinggan nyo na lang yung sinasabi ko. Baka doon kayo bumilis, maitulak kayo sa itaas, sa tagumpay. Palakpakan nyo sarili nyo. Lalo na muna sa mga nagsisimula. Kung ano ang mayroon sila, na estudyante, biro nyo, di ba? Pwede rin mangyari sa atin lahat. Palakpakan nyo yung sarili nyo. Alam nyo po, sa dami ng pinagdaanan kong hirap, nung ginagawa ko ang gano, hindi ko na po alintana yung hirap na naranasan ko. Dahil sanay na po ako sa hirap. Nahandyan yung tangharian namin, isang saging lang. Nilagang saging. Isang itlog. Yun lang, tangharian na po namin yan. Pakumuhi pa ako ng bahay, galit na galit pa ang asawa ko. At sabi niya, puro ka lang, gano! Ito lang, ang pira, bibigay mo. Mga anak natin, ang dami bibili project. Eh, wala na tayong bigas. Pero hindi ko siya inintindi. Tuloy-tuloy ako lumakad sa kaldero. Pagbukas ko, isang tuyo nakalagay sa platito, wala namang kanin. Alam nyo, sinigaw-sigawan lang niya ako, pero hindi ko siya sinagot. Ang sabi ko sa kanya, manyor. Sabi niya, ano? Alam niyo po, manyor, tae ka lang. Pero ang totoo niyan, hindi ko po siya sinagot-sagot dahil ako po ang nakakita sa gano, kung gaano po siya kaganda. Alam niyo po, bakit po siya hindi sinagot-sagot? Dahil alam ko po, kapag nagtuloy-tuloy ako sa gano, ang mangyayari sa akin ay hindi para sa akin, para sa kanila, sa pamilya ko. Yun po ang dahilan. Sila po ang dahilan bakit po ginagawa ko ang gano. Pamilya po ang dahilan. Ito naman po nangyari. 2017, ako po ay napaswa. Napaswa po yung ang katawan. Nandito lang ako sa gano. Bakit po ako napaswa? Kasi po, tatlong oras na natulog ko, aalis, bago ako malis ng bahay, naliligo. Kasagsagan na po noon ang check-up. At ang sabi ng grupo ko, apply! Ngayong araw, may check-up kami sa ibang lugar. Apply! Kasama ka namin bukas. Ang dami pong gustong sumama sa akin. Kasi po, magaling ako sa PIN. Magpapasok doon para magpa-check-up. Yun po. Pinag-aagawan nila ako. Ngayon, wala na. Hindi na ako nila pinag-aagawan. Kasi mga sikat na sila, mga galing lang. Pero alam nila po yun. Kasi po, totoo yan. Kapag nagtuloy-tuloy tayo dito sa gano, dadami ang leader mo. Ang sikreto po, tuwing may pag-aaral, dapat katabi mo, grupo mo dyan, paupuin mo sila. Parang pangalim ko yung sarili mo. Huwag po tayong pumayag na hindi po natin sila kasama. Dapat, apat na araw o kaya tatlong araw pa lang, tinatawagan na natin sila. Mentor, magkita-kita tayo sa MIGA. Oh, dalhin mo yung grupo mo. Alam niyo po, pag nahandyan ka at nakita mo na may tatlong, apat na linya ka, nahandyan yung grupo nila, dapat masaya po tayo. Ganun po ang nangyayari. So palapakan niyo po yung mga apply na nagdala sa inyo dito. Ngayon, palapakan niyo, pasalamatan niyo mo sila. At siyempre, isipin niyo rin na kung siya ay apply niyo, kapag ikaw may downline ka na, leader na po kayo. Mayroon na pong nagtatanong sa inyo. Mayroon na pong sumusunod sa inyo. Kaya dapat, aralin po natin. Marami na po ang tanong niya. At pwede, sabihin niya, apply, samahan mo ako, may pupuntahan tayo. Ang ibig sabihin nun, ikaw na, yung papaubayan niya sa iyo.
yung kung paano kumbisihin yung kanyang pupuntahan. Ikaroon po. At syempre, ipakita po natin sa ating daulay kung ano po yung kaya natin. Nasa kanta po yan, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Di ba? Yun yun. Kaya po, sa mga nagsisimula pa lang, dapat po ang dahilan kung bakit nyo po gagawin ng gano'n. Dapat dahilan, pamilya po, na mabigyan natin sila na maganda kinabukasan. Noong 2017 po, nagkasakit ako na pasma. Grabe po, ang blood sugar ko tumaas agad. Nag 400 plus blood sugar ko. Siguro, sa kakakain sa manginasal, alam niya naman doon, only rice. Tapos, kulang palagi sa tulong. Oo. Tapos ano, pag nakaupo sa inuman, walang pili, inom pa rin. Naniniwala kasi na may ganong product. Pero hindi ko po alam na hindi pala yun ang ano, sugatan. Kapag kulang po tayo sa tulong, tapos sa pagkain, hindi po tayo nag-iingat, tapos maigad na, kagaya ko, grabe po. Pwede rin pala bumagsak ang ating immune system pag inabuso natin yung ating sarili. So, sabi po sa English, now you know. Alam na mo natin, di ba? Yun po yung ulo, kaya dapat alamin natin. Pag kulang po tayo sa tulong, huwag po tayo ligo na ligo. Bukas-bukas lang, wala naman na ako yung isa atin, bukas-bukas lang. Di ba? Tapos ano, yung kaninang pinaliwanag ni Dong Amprada, totoo po yun, napakaganda. Tanging tayo ang may hawak na sa atin na po lahat. Adapt to change, totoo po yun. Pwedeng isabay sa mga may maintenance. Kaya alam niyo po, naniniwala po ko na ang lahat na nandito ngayon, kung talagang pagsikapan natin, focus, binanggit ni Sir Dio kanina ang focus, at siyempre huwag natin pong pabayaan yung pag-aaral, lalo na po doon sa mga bago, dalhin po natin sila lagi sa pag-aaral, imaisip po natin sila na aralin po nila ang company, product, dahil pag malaki na po ang grupo natin, siyempre, masaya tayo kapag ang downline natin, nag-i-speaker na. Di ba? Eh, alam niyo naman ang ating negosyo. Kape-kape business. Kapag magaling ka mag-kape, kape-kape lang, chiki-chiki rin. Di ba? Yun yun. Di ba? Tama ba? Panilatawa na siya. Ano, nakasama ko sa trabi yan. Alam niyo po na komplikasyon ako. Noong 2017, komplikasyon ko po. Malalim po, para ako si Tinta Anyos na. Grabe. Tapos, ang daming bawal ang magkain. Mabuti nga ngayon, nakakain ko na ulit. Maganda po yung ating product. Alam niyo po yung ating rice ball? Exilong ball? Grabe po. Ginagawa ko po yun 3 times a day. Umaga, tanghali, hapon. Mabuti na lang po yung aking sige, umabalo na po ako ng 30 mahigit. Ako lang po nakakaubos niyan. Kaya napakahirap po ang may sakit na komplikasyon. Kung wala pa pong income na gano'n, grabe, hingin ko pa sa mga anak ko, baka hindi lang binigyan. Malamang ngayon, wala na ako sa harapan niyo. Okay? Maaaring mahaba na yung masinabi ko. Yung aking pong huling sasabihin sa inyo, focus po tayo sa gano'n, aralin po natin siya, at mag-build po tayo ng mga leader sa ating mga downline. Yun lang po. At siyempre yung mga sinabi nila, tandaan po natin. Walang nauna, walang nahuli dito sa gano'n. Yun lang po. Gano'n ito. Thank you so much, GTT, Vietnamese, Veras,
Senior. And to over the block, please on stage, Sir Deo, Sir Renz, and the Junior, ECTV, Billy James. Sir, congrats po ha. Nice meeting you. Ang apply niyo po is si Sir Joey. Alam niyo po, first time ko po ngayon na nilagay nila ako sa main event. Sir, okay lang po na nakahaba kayo. Sa inyo na lang ito po i-charge yung additional na oras dito sa venue. Pinag-uusapan na nila sa likod na kahit ibabawas po sa rebates nyo, hindi kinig niya offline. Ambassador, Billy, busy sila pinag-uusapan yung oras. Upline, dahil napahaba yung utok, ibabawas sa rebates, Mr. Benamin yung charge natin. Additional tattoo. Ayun naman kasi nagpo-quoting by 40,000 daw ang rebate. 40,000. 5,000 lang yung mabawas. Power.